Tantakaw. Si Presiden sekali dia kita monong dengan pukulan. Sio. Presiden sekali. Shot. Wow. Luis berkata kami ini jadi berkata wow. Shot. Baik. Shot. Ipakasakit naman rin sa bawah kali magkumak-kumak at dabian. Wow. Basta pa may asinit. Manghapagla sa hukom, ako maikot. Aha? Ilasad mo kayo kung tiyatapok. Tiyatabang kimapila kayong pinahito po. Oh? Sa bantong bulinang ka, lasot na lasot. Iba kasi paglasa, huwag kalihon. Masasabi na palihon, huwag mo ipanginiramon. Huwag panginilaman. Iba ngayon, paawla, ibang paawla. Yan yung magik. Bangod ka mo, yawan na sila sa muko. Ibang pakuliho kung mabuti, sobrain ito. Pero pamaya pa. Galing may galing, galing may galing. Galing sa may galing, patuloy ang kami. Nagsumpay ang puti. Galing galing, babali mag-isama. Palalingan, kakato-kato, ito, katapahag, kikakatatumahag, pinalibang, ipapakipag isang sipag at magkaganyan, ikakasimbagan, ito magkakapunan, kauungan, ikakaw, paglagan din magmulaon, tulong niya ataw, isang panapikalaw, kita magsusabikaw, magsusabina, ipapakagalaga, ipapakuna-puna, ibawas na mula, mawagin mo talaga. Pag sinahakan nila, pag sinangay ng marahit ka, pag tinumula, laka-laka ho, laka-laka na. Sa libasin na po, pananawasin mo, at likat na matipin mo, magkakakailo, at likat na makuha mo, isang bakit natin mo, magkakatungkukay mo, isang tipo makuno, itik para kay mo, para mapataka, magkakakakana, ipapakit mo na, ikaw ikaw makawa, isang ako lumana, pagkain na, at makakisa, watalawa na, pagkalay siya na, siya na inalay, magaling, pagkakamo, nakamay, nakahalaga. Lakas ko kayo mo, lakas ko kayo mo, lakas ko kayo mo, kapag reklamo, sinambay na ako, tuwing tawar ako, tawag sinasambay mo, tukubiyain na to, wala na libig ko, anak ko kayo mo, sabi lang malusok, lupit at tipo-tipo, marikit-ariyo mo, kaya narito, sabi ko na, magasimbali sa mga ini, ang papahulo, kami kaya papahulo, umbuwa, umbutito, umbuwa, mayroon patito, patito mo mayroon, amo ikip-tipot, nakalay champo, may nagpapananayon, may nagpag-exhibition, kung nakaw matirong sa malikat papakot, papakot na ganaw, maiba na nga, kakasupaya nga, ito
tapos na ang dokiya kasama nakakulang na to nakakukang kailangan nakakukang isang at tulong ako sa libo at yung isang at tulong tulong awal at sinama tulong ako kasalan susunod tulong ang tulong at tingkatan bawa din ang isa no ikaw lumanan kalumanan patay limbangan, yakin angan-angan, imakil jambangan, duwang adlaw buruhan, duwang adlaw, sabay ang kakayaw, sumulit lapit adlaw sumulit, pangako makain, ako kinig na kinig, ako magkamit, kamit na ako, ang basang sulat ko, ang masuhong ay, pangalo, pangako suhong mo, patay ang bahay mo, amo sang sakit mata babae mga anak ako na yung nga pagtulinis sa miglo at tayo nga amo ibig lima kakalang ko